Nako po mga kapatid, eto na naman kakapasok lang mga tol no. Ha sa pag sa pagsasagawa muli ng uh, resupply mission ng uh, Navy AFP no sa BRP Sierra Madre at uh, paghahatid ng mga bagong sundalong uh, poposte doon sa BRP Sierra Madre. Ang mga barko na naman natin mga tol ay nakaranas na naman ng panibagong pambubulas mga kapatid tulad ng dati na bomba na naman tayo ng water cannon at tulad pa rin ulit ng dati wala pa rin palagang Pilipinas. Alam nyo kung bakit? Kasi nga ang lagi nating inilalagay, itinatanim sa ating mga kaisipan na kapag tayo ay gumante, bumawi, ay uh, mag-e-escalate lang ang tensyon mga tol. At dahil dun sa ginagawa natin mga kapatid, kung kayo tatanungin, naniniwala ba kayo na mag-e-escalate ng tensyon yung ating uh, pagpalag mga kapatid kung sa man? Kasi ito napapansin natin na ah, sa maraming bansa na pinapasok at gustong pasukin ng China, bukod tanging ang Pilipinas lang mga tol ang nababraso nila. Nitong nakaraan binigyan natin ng reaction video apat na Coast Guard, China Coast Guard, pumasok sa karagatan ng Taiwan na palayas sila, di ba? Yung strategic bomber ng China pumasok ulit sa Japan, no, napalayas din sila, na sila mga kapatid. At ganun din sa ibang bansa. Kapag pumapasok sila, mga kapatid, na itataboy naman sila. Pero dito lang bukod-tangi sa Pilipinas, mga kapatid, na kapag pumapasok sila, tinataboy tayo. <laughs> Well, wala tayong magagawa mga kapatid eh. Kailangan natin ibigay ang tiwala natin sa ating mga ikinaukulan dahil sila ang nandiyan ha? sila ang nasa ground mga kapatid. Pero di ba napapansin ninyo, yung mindset natin na baka mag-escalate ang tensyon ay inaabuso nila mga kapatid. Inaabuso nila para gawin ng paulit-ulit yung ginagawa nila sa atin. At nakakainis mang isipin pero wala rin tayo magawa, di ba? Kasi nga ayaw nating tumaas ang tensyon, ayaw nating magkagulo, ayaw nating magkagera. Pero alam nyo mga kapatid, nakakainis lang tignan, ba? Diba? So eto panoorin natin to uh, mula sa News 5 Everywhere. At uh, meron pa tayong papanoorin ulit na isang balita. Eto na yung tungkol doon sa panibago resupply mission natin sa may Ayungin Shoal. Huwag na natin patagalin pa, panoorin na natin to. Sa News 5 Alerts, muling nakararanas ng panghaharas ang isang barko ng Pilipinas mula sa China Coast Guard vessel mm -hmm. sa Ayungin Shoal. Sa inilabas sa mga video ng Armed Forces of the Philippines o AFP, makikita ang delikatong pagmaniobra ng China Coast Guard sa Unaiza May 4. Yan o, hanggang labas talang tayo ng video. Hanggang pagpapakita na lang natin sa buong mundo, sa international media, sa mga Pilipino na ito ang ginagawa ng China sa atin. At the same time na ipapakita natin sa lahat na ang Pilipinas hindi naman pumapalag. Ayaw natin ng gulo. Siguro para pabulaanan na lang din yung sinasabi ng China, yung mga makakapalamuka muka na sinasabi nilang tayo pa daw, tayo pa daw ang nagsisimula ng gulo. Pero yun mo, payapa lang tayo mag-ahatid ng supply ba diba, sa ating barko na nakaposte doon sa Ayungin Shoal. Ito matindi niyan mga kapatid, babalik ta ulit ng China yan. Oh. Intayin nyo lang. Bukod dyan, nambomba rin ng tubig ang barko ng China. Mm -hmm. Sakay ng unay sa May Fora, mga supply para sa mga sundalong Pilipino na nakatalaga sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ang unay May 4 ay ang parehong sasakyang pandagat na nasira dahil sa water cannon attack ng China noong nakaraang buwan. Wala tayong ano no, water cannon. O kung meron man, hindi natin ginagamit. Pero palagay ko dito sa mga bangkang to, wala. Kasi pwede naman tayo sana gumantin ng water cannon eh. Kung ano yung reason nila, yun din yung reason natin mga tol. Pero anong takot natin? Ang laki ng takot natin mga kapatid no? Bakit kaya? Ayon sa AFP, kahapon nang umalis ang UNIZA May 4 sa Naval Detachment Oyster Bay sa Puerto Princesa City, Palawan. Sa ibang balita, pansamantalang papayagan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Okay, okay. Ibang, ibang balita na to mga tol eh. No? So pagpapatuloy natin, ito mula naman sa GMA mga tol. Ito, Are resupply boat ng Pilipinas pa show, siya binombahan ng tubig. So tuloy natin yung uh, balita to. Narito na ang mga balita mula sa GMA Integrated News. Binombahan ng tubig ng China Coast Guard ang resupply boat ng Pilipinas na Unai Zamey 4. Mag alas 8 ngayong umaga. Today yan ha? today March 23 mga kapatid, 2024. Ha? March 23, siguro napapanood mo to March 24 na kasi advance tayo ng isang araw. no Pero eto na nga ang nangyari mga tol. Tulad nga nung sinasabi nating kanina, bakit hindi pumapalag ang ating uh, kinauukulan? Hanggang ganito na lang ba tayo mga tol? Oo, naiintindihan natin, ayaw natin mag-escalate, naiintindihan natin, ayaw natin ng gulo, ayaw natin ng gera mga kapatid. Pero yung tipong depensa ba, di ba? Depensa. Kasi ang nakikita natin dito mga kapatid, tayo yung umu eh. kasi papunta tayo sa mission natin. So tayo yung may opensiba. Sila yung dumidepensa. 'Di ba? Hinaharang nila tayo, tinataboy nila tayo mga kapatid. At then dade, the, the na pa rin naman tayo dahil naipagpapatuloy pa rin naman natin yung mission natin eh. Pero dapat hindi lang ang mission natin makapaghatid ng supply doon sa BRP Sierra Madre. Dapat ang mission natin is maisagawa natin yung tamang pagprotekta sa ating teritoryo. Kung naniniwala talaga tayo, no na itong Ayungin Shoal, na itong West Philippine Sea ay sa Pilipinas, bakit hindi natin gagawin yung nararapat na aksyon? Ano yon Yung, yung ginagawa nila. Diba? Kapag may pumapasok na barko, pinapalayas nila. Dapat tayo gumagawa nun sa kanila mga tol eh. Hindi dapat sila ang gumagawa niyan sa atin. Diba? Ang At sinasabi nila, na uh, safety measure, na, na, na pinagtatanggol lang nila yung kanilang karapatan. O di gawin, ganun din yung sagot natin dapat sa kanila, di ba? Pero wala talaga tayong hakbang eh, no? Patungong Ayungin show lang resupply boat para sa rotation and resupply mission. Bago nito, hinarang at pinalibutan ng mga hmm. barko ng China hmm. ang barko ng PCG na isa hmm. sa mga escort ng Unai Zamei 4. Ang hakbang na ito ng China tinawag ng PCG na irresponsable at hmm. pagpapakita ng pagbabaliwala sa Convention on the International Regulations for preventing collisions at sea. O, oh, alam na, na natin nun dahil nga sa sobrang katigasan ng mga mukha nila at kakapalan ng mga mukha nila mga kapatid, no? wala talaga sa kanila yung mga rules and regulation na yan well, bali wala sa kanila yung international law, bali wala sa kanila yung unclose. Para sa kanila, we are the almighty China, ganon, Tapos ang malakas pa loob niyan, pinagtatanggol pa yan ng ibang mga Pilipino na eng, -eng na napag naniniwala sa mga pro-China na nandirito sa Pilipinas. Yan, kalilaw Laurel Pag naniniwala ka dun sa mga yon ay nako. <laughs> Sabi naman ng China Coast Guard control measures ang ginawa nila sa mga barko ng Pilipinas. Control measures ang ano nila no, ang ang kanilang pagharang o ang kanilang dahilan o ang ginawa lang namin ay control measures. Bakit hindi natin gawin kaya sa kanila yan? Tapos sabihin din natin sa kanila ang ginawa ng Pilipinas ay control measures. O tignan ko lang kung anong pikon ng mga yan o di ba? O ang ang China Coast Guard binomba ng uh, PCG ng water cannon. O di maghihimutok sila sa galit. O ba't nyo ginawa sa amin yan? Ganyan, ganyan. O sagot natin. Pinoprotektahan namin yung aming soberanya. Ito yung control measures lang. O tignan natin kung eh. Ewan ko lang kung di mapikon mga yan. ba? Diba? Pwede naman eh. Pwede naman natin gawin yan. At yun lang din yung ano natin. Yun lang din ang isagot natin sa kanila. Para matikman nila yung sarili nilang gamot. Alright. Sa ibang balita naman yan mga kapatid. Putulin na natin yan. Doon lang tayo sa uh, BRP Sierra Madre. Actually mga kapatid, may karagdagang balita pa yan. Nilagyan pa nila ng floating barrier yan mga tol. Ayungin show la, 'di ba ginagawa nila yan kadalasan sa ano, ginagawa nila kadalasan niya sa Scarborough o ngayon pati sa Ayungin Shoal mga tol naglagay din sila ng floating barrier siguro sa susunod na reaction video natin sa ibang mga video naman kasi kalalabas-labas pa lang nito eh itong balitang to eh wala pang ganong karaming information no mga kapatid pero anyway bilang isang Pilipino ano ang masasabi mo dito sa panibagong nangyari na naman mga kapatid no sa totoo lang nakaka-disappoint nakaka-dismaya di ba makita na ginaganito tayo pero wala kailangan pa rin natin maniwala at magtiwala sa ating ikinauukulan alam nila ginagawa nila mga tol hanggang sa muli ako nga pala si Shobaldi peace out